ang pinaka-latest ngayon, maliban sa, di ba, na nilipat na yung confidential funds ng OVP, ng DepEd, no, pinalilipat na nga, eh, mag-iimbestiga rin, no? Pinaiimbestigahan din ng isang mambabatas na itago natin sa Alliance of Communist Teachers, Concerned Teachers pala, Party List Representative Franz Castro, na sa paggastos doon sa confidential fund naman na 2.6 billion pesos noong alkalde pa si Vice President Desire Duterte sa Davao City. Well, una-una ha, I object to the use of communist. Insulto po sa pagiging komunista ang CPP-NPA dahil mga komunista po hindi papatay ng kapwa mahirap. Mm-mm. Kaya po tayo tumututol sa CPP-NPA hindi dahil sila komunista, hindi na po krimen yan. Tayo po tumututol dahil pinapatay nila ang kapwa nila mahirap at dahil po dyan sila'y na talagang bilang mga terorista dito po sa Pilipinas, sa Amerika, sa European Union at sa buong daigdig. Yan po ha, hindi po yan red baiting. Yan po ay katotohanan dahil meron ng pagtatalaga na truth tagging. Mm. Ngayon, itong hinahanap naman nilang confidential fund, eh palibasa kasi, ang ginagamit ang confidential fund laban sa mga teroristang Pilipino. Kaya yung mga nasasaktan, umiiyak. Mm-hmm. O, naalala nyo ba noong 2016, eh, may malaking sumabog na bomba dyan sa Rojas Boulevard kung saan nasaan yung night market? Yes, yes. O, di ba? Tapos, noong 2017, sumalakay ng mga NPA at talagang nag-occupy ng isang lugar dyan sa Davao City mismo. At yung buong Davao region, dyan po pinakamalakas ang mga teroristang CPP-NPA. So, saan gagamitin ang confidential fund? Siyempre, una-una, hindi lang pagkalap ng impormasyon kung nasa ng mga kalaban, kundi para itaas ang antas sa kabuhayan doon sa mga barangay na pinapasok ng mga terorista. Dahil siyempre po alam natin na ang paglaban pa rin dyan sa mga terorista ngayon ay nakasalalay doon sa pagpapataas ng antas sa kabuhayan doon sa mga kanilang maloloko sa kanilang mga propaganda. O, di ba ngayon ang Davao commemorating its first year as insurgency-free? Saan ginamit ang confidential fund in Daisara nung siya ay mayor para tugisin ang mga teroristang CPP-NPA? At sa tingin ko, kung nagawa niya yan sa Davao na insurgency-free samantalang nasa gitna siya ng mga lugar na alam nating hotbed ng terorismo, dapat magawa rin niya yan sa buong mundo bilang isang vice-presidente. Ako mga partners, nagtataka ako ha. Bakit nagpa-pressure si Speaker Martin Romualdez at si Chairman Zaldico sa mga sympathizers ng mga terorismong mga grupo? Alam mo nung panahon namin, yung 17th Congress, na hindi kasama yan sa minority. Eh. Bakit? Pag sinama mo yan sa minority, binibigay mo sila ng limelight at yan nga ang nangyari. Bakit? Eh sa budget hearing, tradition sa House na ang majority hindi dapat nagtatanong kasi budget mo yan eh, ba't mo tatanungin? So nakapagtatanong lang, minority, o yun. Kita mo, nag-circus ang mga sympathizers ng mga terorista ang CPP-NPA. O, bakit natin pinayaan yan in the first place? Bakit sila nakapasok sa minority? Kaya nga po ako nagtataka eh. Akala ko tapos na yung tabaluslos. Eh, well, hindi naman natin matatanggal yan kay Speaker kung masama ang loob niya dyan. Pero alam mo, yung mga aliado ng unit team, dapat ginagawa ang lahat para palakasin ang samahan ng unit team. Ano ba naman kayo? Wala pang 2 taon ang ating administrasyon. Eh, nagsisiraan na tayo. Bakit natin kakampihan yung kalaban ng gobyerno kaysa doon sa kalaban na nakakampi natin sa unit team? Ako nga eh, kung magagawa ni Inday Sara yung nangyari sa Davao na nawalang insurgency sa pamamagitan ng pagtaas ng kabuhayan yun sa, ano ba yun, sa Pakibato, ano tawag doon, Pakibato ba yun? Pakibato. Pakibato. Na ngayon po ay nag-e-export ng kakao, no? Na dati-dati, hotbed ng insurgency. At saka yung localized peace talks na ginawa ni Inday Sara sa Davao. At dyan po ang pinagastusan ng confidential fund. Siyempre, may gastos naman po yung mga localized peace talks na yan, no? Na hindi nakalagay sa line item. O, eh kung magagawa niya yun sa buong Pilipinas, bakit hindi? Alam mo, sa totoo lang, pinuruhan siya kasi siya talaga yung patunay na kaya nating masupil ang mga teroristang CPP-NPA. At yung kanyang 650 confidential fund, yan ay siguradong gagamitin laban sa mga teroristang CPP-NPA. Ang nakapagtataka, bakit ang liderato ng Kamara ay sumunod naman doon sa mga kalaban ng gobyerno?
at binaliwala yung kaaliado ng administrasyon sa unit team. E wag po sana natin sirain ganitong kaaga. Alam mo, sige, mag-ambisyon tayong lahat. Nasa atin po talaga yan. At talaga namang lahat ng politiko, nais talagang tumaas pa. Pero wag naman pong ganitong kaaga. Bakit? Dahil importante nga po yung ating pagkakaisa para makamit natin yung ating mga pangako. Isa ngayon nga, sablay tayo sa pangako, isa totoo lang. O nasa ng 20 pesos na bigas, tapos sisirain mo pa yung alyansa ng unity. E di hindi natin makakamit talaga yun. Imbis na kapit-bisig tayo para makamit pa rin natin yung 20 pesos, at ako'y naniniwala na kaya po yan sa paggamit ng binhi na hybrid. O at saka sa pagpadami ng mga patubig na proyekto ng NIA, no? So yan po dapat ang gawin natin, palakasin at huwag paghiwalayin. Pero sa mga nangyayari pong ito, eh bakit? Sa tingin niyo ba matutuwa ang Vice President? Bagamat ang sabi ni Vice President, trabaho yun ang Kongreso. Eh in the first place, ang trabaho ng Kongreso, huwag dapat bawas, huwag dapat dagdagan. Pwede nga sila magtanggal, pero pag tinanggal mo yon, how would you feel kung ikaw yung occupant na opisina? Tahimik lang yan si Inday Sara. Pero lahat yung mga paggagamitan niya para sa matigil na nga itong mga gawain ng mga terorista, paano na ngayon siya? Oh, di ba? At saka kung sincero kayo, na ayaw nyo lang naman talagang puruhan si BP Sara, eh bakit si BP lang ang pinag-diskitahan? Yes. Eh di ba mas malaking confidential fund? Eh ang presidente? O sabihin nyo nga, bakit si BP lang ang pinuruhan nyo? Kung hindi talaga politika lang ito, di ba? Eh wag naman po ganyan dahil napakaaga pa po. Ang dami pa natin mga pangako hindi nabibigay sa taong bayan. Unless, sa tingin nyo, baliwala na yung mga pangako ngayon. Eh ako po hindi po. Ako'y umakit naman sa entablado ni PBBM dahil naniniwala ako sa pagkakaisa, pwede magkaroon ng katuparan lahat ng pangako natin. At simulan natin yan doon sa bigas na pinangako na ating presidente. Uh-huh. Hindi po natin makakamit yan kung tayo po'y utak. Ano ba tawag doon? Utak crab mentality. Anong tawag? Talangka. Crab? Okay. Talangka. Uh-huh. Yan po nangyayari sa atin ngayon, tingin ko. Okay. Pero dito sa galawan ng makakaliwang grupo attorney, ano na, halatang halata na, na hindi na, kumbaga, pinupuruhan lang talaga nila, gusto lang talaga nilang siraan ang magandang imahe ng pangalawang pangulo. Kumbaga, dapat pa ba nating paniwalaan sa lahat ng ating mga kababayan? Eh, alam naman natin kung anong background ng mga ito. Okay, yun nga, hindi ko maintindihan. Bakit pinakinggan sila ng kamera? Ano ba naman yan? Hindi nyo ba alam na talagang matagal nilang linilinglan ng lipunan ang sambayan ng Pilipino? Yun lang paggamit ng dahas para magkaroon ng pagbabago, eh bakit natin sila ngayon bibigyan ng suporta? Eh ang number one kalaban kasi nila sa counterinsurgency, si VP Sara. Eh kung hindi nga nag-iingay si VP Sara, laban dyan sa mga yan, sino mag-iingay? Ang presidente, tahimik naman. Binigay na niya yan kay VP Sara nung tinalaga niya na co-chair ng NTF-LCAC, si VP Sara. Dapat yan, pinuprotektahan natin yung nakakabawas ng impluensya ng mga terorista sa ating bayan. Pinakinggan natin ang mga sympathizers ng mga terorista. Ayan, ano mangyayari? Mapipilay tayo. Malaking mawawala dahil talagang tinitingalan naman ng mga Pilipino si VP Sara pagdating sa counterinsurgency kasi napatunayan nga sa Davao na po pwedeng gawin yan. At ang importante dyan, hindi lang yung pagbibigay ng kabuhayan, kundi yung localized peace talks na dyan po talaga nagsimula sa siyudad ng Davao. So yung mga lugar na meron pa ngayon labanan, dapat i-adapt yung model na ginawa ni Inday Sara sa Davao City. Ngayon, paano na yan? Tinanggal na lahat. Pero sa tingin mo, attorney, dito sa pagtira nila sa confidential funds nga ng Vice Presidente, ay mapapabagsak nila ang pangalawang pangulo, considering na nakikita natin yung mga resulta, accomplishment ng pangalawang pangulo sa kanyang mismong siyudad, at lalo na itong vocal mismo siya sa paglaban sa insurhensya. Well, you can't put down a good man. Yan po ang kasabihan. No? At alam naman ng taong bayan na nung linabas nila yung confidential fund sa Davao, di ba buti dahil Davao City can at least attest na gumagana yung paggamit ng confidential funds laban dyan sa salot ng lipunan ng mga teroristang CPP-NPA. Di ba po? Di ngayon, makukumpira. Sana kung nagawa niya yan sa Davao, magagawa din yan sa buong bayan. Bakit hindi natin hayaan na pagpatuloy ni BP Sara yan? Alam mo, crucial yung confidential fund din sa DepEd, ha? Dahil yan ang pilit na pinapasok. Kita nyo nga, yung kanilang legal front, sa ngalan ng mga teacher.
pero naniniwala ba kayo na yung mga yan ay hindi nag-iindurso na paggamit ng dahas para magkaroon ng pagbabago? Nako, please lang. Hindi po tayo pinanganak kahapon. No? Nagpapanggap lang sila para manlin lang. Kaya dapat tayo maging mas mapanuri. At akin ay appeal, no? Sana naman sa Senado, huwag magpadala sa ginawa ng Kamara. Yan po talaga ay politika, plain and simple. Oo. Kinakailangan tignan yung pulisiya. Tama ba ang ginagawa ni Inday Sara sa pagtutugis ng mga terorista? At kung kayo tama, suportahan natin.